Yes, magandang umaga sa iyo, ang ating pong dating board member at mukhang magiging kasama natin ulit sa sanggunian ng ating kaibigan Nicky Boy Reyes. Hopefully. And kay Rani J. Manawis, sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Sunshine Radio at sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magandang umaga po. Para makumplemento po ang mabuting hangarin ng Espino administration. At kami po, we work as a team. No, lahat po ito ay team effort. Kung ano po i-report ni gobernador ay trabaho po ng lahat po ito, hindi lang po ng isang tao, isang grupo. Tayo po ay nakapagbuo na ng code of codes o yung general code of different ordinances na masasabi natin ito ang magiging parang Biblia ng pagpapatakbo ng ating pong provincial government. The blueprint. The blueprint. At alam ko, may role si Nicky Boy sa pagbabalangkas ng marami sa mga batas na ito dahil ito ay ginawa over so many years. At nandyan rin ang pagbibigay ng pagkakataon sa ating mga kababayan abroad na ma-settle ang kanilang mga obligasyon dito sa atin sa lalawigan. We know that without real property taxes ay hindi gagalaw ang mga bagay-bagay. Hindi natin mapapatayo yung dapat mapatayo. That's why nagdesisyon po ang provincial government na mag-repricing po tayo at mag-reassess ng ating mga real property taxes na sa tingin naman natin ay magiging end beneficiary ay ang mga tao. Importante naman po sa lahat ng ito ay nagagamit siya ng maayos. Ng tama. Nakikita naman po natin. Correct, diba? correct. Kahit sino po ang tanongin natin, maging ito po ay opisyal ng probinsya, opisyal ng bayan, syudad, barangay o sino man. O kahit tagalabas ng Pangasinan. Kahit tagalabas ng Pangasinan na nahahawakan mo. Yeah. Diba? Nakikita mo. Naaamoy mo lahat ng bagay. Ay nakikita mo lahat ng mga magagandang nangyayari. Ang komento nga ng iba bakit ngayon? Pwede pala yun. Diba? Sana yun dati. Kaya pawang pangkabutihan po, it's taxpayers' money in action. So ito binibigay lang po ng ating action man at ng buong provincial government sa ating mga kababayan. Sabi po ni Bernie Mendoza ng Lingayen, pwedeng pakipaliwanag po ni Vice Governor dahil minsan tinawag ho na rubber stamp ang sangguniang panlalawigan. At ngayon napapansin din namin mukha hong wala ho yatang opposition sa sangguniang panlalawigan. Meron si Randy. Totoo po ba yan, sir? Well, nais ko lang po linawin na ang sangguniang panlalawigan ay hindi po rubber stamp sangguniang panlalawigan or hindi yes man. Siguro dahil wala nga daw opposition, sabi nung... Well, hindi. Meron naman pong tumatayong isa. May isang opposition member daw. Sino daw yun? Yun nga lang si... Well, hindi rubber stamp yun. Stampad yun. isang kaibigan po natin na board member na pinili po na maging minorya. Pero tayo naman po ay sana isipin, tignan po natin sa hindi banda ng doon sa negatibo kundi sa positibo. Tingnan natin bakit lahat ng halos lahat ng provincial board ay nakikisang-ayon or maganda ang relasyon sa executive. Di ba? Sa ibang lugar, hindi magkausap, hindi magkatingin ng mata sa mata. Lahat ng budget nagkaka-delay. Lahat ng tao nagkakanda problema dahil wala lang talagang pagkakasundo, laging harangan. Sa provincial government naman, nagkakasundo kami, pareho kami ng vision, pareho ng meron man sigurong pagkakaiba sa ibang mga prinsipyo, pero at the end of the day nagkakasundo kami for the good of the province. Parehas ang frequency niyo. Tama. Tama, nasa radyo nga naman tayo. Parehong frequency. Doon sa bagay na 'yon, hindi ba mas magandang isipin na lang na ay salamat na ganyan ang ating provincial government, may harmony, may samahan, maganda ang relasyon ng bawat isa. Vice, ang sabi po rito ay Joseph Tandok, San Carlos. At ang sabi anong klase pong presiding officer si Vice Governor Ferdy Kalimlim? Siya ba ay mabait o mabagsik? At ano ang ginagawa niya doon sa mga absentee ng mga board members? Sumasakit ba ang kanyang ulo? At kaya ba niyang paluin din ng mga ito na parang tatay? Ayan.
Well, masasabi rin po natin na ako ay maaaring maging ama, maaaring maging kuya, maaaring maging isang disciplinarian rin, no? Sino po ba sakit ng ulo nyo rin? Huwag na po tayo magbanggit ng pangalan. Pero meron po tayo mga rules. No? Sa Sangguniang Palalawigan, may rules. Tulad ng isang klase. No? Pag merong absent ng absent, then natural, mabibigyan rin po siya ng performance rating o mapapatawan ng disciplinary measures. Okay. Kaya tayo naman po ay bilang isang mabuting kuya rin po at isang kasama sa serbisyo publiko ay bago pa mangyari yun ay pinapaalalahanan rin natin. No? Tinatapik natin sila. Pare ko, medyo dumadami na yung pag-absent mo. Sana naman. Ay, napapadalas ka na. Dinadaan rin natin sa diplomasya. No? Pero kung kinakailangan, ay talagang papatawan ng necessary na disciplinary measures. And so far, ay bago naman po umabot dun sa puntong yon na talagang excessive ng kanilang absences, ay bigla sila nagigising at nag-a-adjust at sila ay biglang dumarating sa session. Pero sa ngayon po, ongoing ang pag-construct ng ating international seaport, no? sa bayan po ng Sual. Okay. At yan ang ini-expect po natin na magiging isa sa mga major entry points ng investments or reasons to attract investors dito sa ating probinsya. Sa katunayan, dahil meron na pong tinatayong seaport, ay meron na pong mga nag-signify, no, na mga Japanese and Chinese investors na ngayon ay nagtutulak para ma-establish na yung economic zone sa Sual. I believe there are two entities. One is Nihon at saka may isang I forgot the name, no? Sa bayan po ng Sual. Pero na-meet ko sila nung opening ng livelihood training center nila sa Sual at talagang nandyan na. Inaayos na lang yung mga papeles at lahat ng mga investments nila para sa lugar. Ongoing pa rin ang ating pong development ng ating ecotourism area sa Lingayen. Although, nagkaroon ng konting... Hindi ko ba natigil yan? Well, ang tinigil lang naman yung ina-allege ng mga iba na alleged pag-excavate, no? Pero yung development pa rin ng buong lugar ay tuloy pa rin yun. Tuloy pa rin yun. Actually, yun ang isang rason na dapat nabanggit ko earlier. Kaya natin pinagbibigyan na mailatag ang public-private partnership dito sa ating lalawigan dahil yun ang magsisilbing pinaka-framework ng lahat ng mga investors na papasok dyan sa economic zone or ecotourism zone natin sa Lingayen, sa Estancia specifically at sa Sabangan. And yan rin yung hinihintay ng mga investors natin na malinaw, clean-cut na mga procedures, no, para makapasok po sila. Maliban po dyan ay ongoing rin lahat ng establishment ng iba-ibang mga tourism sites dito po sa ating lalawigan, from ziplines to yung mga natural natin na mga ganda, resorts. Lahat ng ito ay pinopromote ng ating provincial government. Sinasama po lahat ito sa mga tour ng ating pong tour guides ng ating tourism department at lahat na ito ay pinopromote mabuti not only ng provincial government but pati ng ating mga congressmen. Well, naturally ayaw na ayaw po natin yan at galit po tayo sa lahat ng mga illegal loggers at lalo na lahat ng mga naninira ng ating natural resources. Alam naman po natin na matagal nang pinagbabawal yung mga ganyang bagay pero patuloy pa rin sila at kinokondemn natin lahat ng mga trabahong ganito at kinokomment naman natin lahat ng mga kawani ng ating mga local government units at ng ating DENR na patuloy na hinahabol silang lahat at inaalam ang extent ng damage na nagawa nila sa ating mga forest lines at sana ay makipagtulungan ang ating mga kababayan na i-report. No? Alam natin, maraming nakakaalam dyan eh. Hindi nagdadalawang isip lang sila o natatakot siguro. Ngayon po at out in the open, alam na po ng lahat at alam natin na ang taong bayan ay nasa likod ng sino mang tutulong para iprotekta ang ating forest resources ay sana ipagbigay alam sa ating mga kinaukulan para matugunan at mahuli
ang ating pong mga salarin. Linawin lang po natin yon. Ang ating pong mahal na gobernador at yours truly, ang Vice Governor, ay miyembro na po ngayon ng National People's Coalition, NPC, na siya ring ruling party dito po sa lalawigan ng Pangasinan, at alam nating merong alliance with the Liberal Party of the President. Kaya masasabi natin magkaiba ang kulay, pero isang pamilya, isang malaking pamilya pa rin ito. Kung meron man hong pagkakaiba sa mga pananaw o may mga nagtutulak ng mga politika, ay siguro personalan na yon. Pero pagdating po sa partido, ay magkaalyado po ang NPC at ang Liberal at ang ruling coalition sa national. At tayo naman po, maging iba man ang partido, ang Espino administration ay always supportive po sa Aquino administration. Alina, isang punto rin po dyan. Nabanggit ko rin po kanina sa SWAL, kung saan po tinatayo yung seaport, ay may dalawang companies na po na gusto talagang mag-invest at hinihintay nila yung pag-establish ng economic zones. Kaya direkta na po nakikipag-coordinate ang local government ng SWAL. At doon po, ini-expect po natin with the seaport ay talagang madami po magiging demand ng mga trabaho po doon. And marami pong mga kapartner ng mga local companies, mga construction companies na nakatie up po dito. Now, marami po tayo mga investors. Marami pong gustong maglagay dito at ginagawa po ng provincial government ang lahat upang maka-establish ng economic zones. Ngunit, kung minsan, masasabi natin medyo nagkakaroon ng konting hump o konting lubak dahil nga may mga dumidiskaril na mga bagay-bagay. Sabi ni Jonathan Cruz, paiimbitaw nyo raw ang provincial director, aalis na yan. Ano naman ang mapapala pa natin dyan? Well, yung kay Director Ricaforte naman, kay Colonel Ricaforte, kahit paalis siya, meron pa naman panahon na nandito siya. He'll be here for almost a month and a half pa. Natural, meron pa rin mga kailangan na trabaho, hindi naman pwedeng magpahinga na lang. At natural, kung kung paalis na siya, ay meron rin papalit sa kanya. So, kailangan may continuity. Lahat ng bagay ito. At meron rin siya kailangan managot rin siya sa ating pong lalawigan. That's why pinare-report rin natin siya para masabi sa kanya na binabantayan pa rin siya at sinasabi na kailangan mong gawin yung trabaho mo hanggang dun sa huling araw mo. 10 minutes. Okay, sige. DZRD, pwede po ba kami makarinig ng statement kay Vice Governor tungkol sa Black Sand issue? Ito po ay ongoing case, nasa korte na po to, at covered po tayong lahat ng rule on sub judice na kung maaari ay huwag pag-usapan ang mga kaso po na ganito kung nasa korte na, lalo na sa ombudsman, dahil baka makumplika lang po ang mga bagay-bagay, makapagbigay tayo ng opinion na hindi naman taliwas naman doon sa actual na nangyayari. Kaya hanggat maaari ay pagpaumanhin nyo na lang po na huwag na po natin pag-usapan. Pero gusto ko lang pong sabihin na ang provincial government ay in good faith sa lahat po ng pagde-develop po na ito. Naging consequence lang ng site development itong mga nahukay-hukay na ilang mga sabi natin patches of black sand na nadiscoveryhan black sand pala at pinapalitan naman ng ibang filling material para matanggal ito at mailipat. May tiwala pa ba si Vice Governor sa liderato ng Provincial PNP, Freddy San Carlos? Well, tayo pong lahat ay may takdang tungkulin dito po sa ating lipunan, lalo sa ating lalawigan. Kung hindi po tayo magbibigay ng tiwala sa ating pong mga law enforcers, ay parang sinabi mo na silang inutil silang lahat at made-discourage, made-demoralize rin yan. Ang kailangan dito ay teamwork. Kailangan dito samahan, tulungan. So, congratulations kay Vice Governor dahil kahit may separation of power ng executive at legislative, lagi pa rin nilang inire-represent si Governor. Well, alam naman po natin, again, at ulitin po natin, teamwork po ito, teamwork. No? Kung kanya-kanya, sa yung old style ng politika na kanya-kanya, ay hindi po na nag-work ngayon. Hindi nauunang ambisyon sa mga mahirap po yung masyadong ambisyoso. No? Sana unahin po natin kung ano yung pangkabutihan ng lahat. At yan po ang ginagawa ng buong sangguniang panlalawigan na natural, iisa lang po ang ating gobernador. Hindi niya naman po mahihati yung kanyang katawan sa lahat ng 48 towns and cities. Kaya kung saan po
kami makakatulong, ay nandyan po kami because we all represent the provincial government and the governor. Oo. At bigyan na ho natin ang pagkakataon para magbigay ng parting shot ang ating mahal na Vice Governor sa inyong pinakamamahal na mga constituent vice. Yes, muli sa ngalan po ng provincial government, kasama po ni Governor Amado T. Espino Jr., kami po sa Sangguniang Panlalawigan at ang inyong Vice Governor Ferdy Kalimlim ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makisama at makipagsaya sa selebrasyon po ng ating Agaw na Pangasinan sa April 11, sa ating pong Pistay Dayat nitong Mayo 1, and sa ating pong second hosting of the Palarong Pambansa 2012 ng May 6 to 12. Sana po'y pagsama-samahan, pagtulong-tulungan at pakita po natin ang tunay na galing ng Pangasinense sa lahat ng ating mga kababayan. So to all of you, thank you very much at magandang araw po sa ating lahat.